Relax mo lang. So, ito, sis, tagilid ka sa akin. Pero wala ko ba? Difference mo yan. Lapit pa konti. Prepare na ako sa pag pero pag weird na sa bones na. Pero naman talang mo ng buko. Kabila. Bakit po yun? Kaya ko yun. Wala nang tayuan. Lapit pa konti. Nakakagahan mo. Lamot lang. Ihaya mo. Ihaya. Diretso, diretso, diretso. Gitna ka, gitna, gitna. Dati nagtatrabaho ko sa didilito lang ako ng mga babag. Medical bureau pala kapatid. Ay kapatid ni Ari. Nakakaroon lahat ng empleyado ko pa. Tapos, yun lahat. Santa Cruz. Ginanong ko yun. Di ba national kwento? Kaya pala tuwing deliver kami, nangyayarihan ako. Kaya papasok na ako sa ready natin yan. Ilan nakatagal na yung brace mo? 7 years? Hindi pa tapos adjustment? Hindi pa pa. Gradual lang po kasi muna niya. Ba? Gradual lang. Kaya ano po yan kay sis kay ano? Yun, ano yan? Kay sis Miron po. Bibig. Sis ka na sunod? Napapaganin nga po siya. Ayaw mo. Napapangili nga siya. Hindi din masarap po yun. Sarap siya lang. Sarap. Hindi na nga siya kakain pag uwi. Kulang mo kung trahin, no? Sa sobrang sarap. Oo. Relax mo lang. Kunwari wala Wala ka ka, wala. na. Okay. Kabila. Oo. Dapat makakapahan. Yan ba? Baba ka po. Lagyan mo sa bata mo. Yan. Relax mo lang. Apat. Hindi kami nakakain sa atin. Yung mahirap yung spinal.
Bangon ka po. Bangon ka. Bukan na sa side mo. Diyan ako. Yeah. Diyan mo lang. Kabila. Diyan mo lang. Diyan mo. Diyan mo. Diyan mo. Matulog pala ba? Kabila. Ano? Dito ba? Yeah. Relax mo. Maghahat po ang po siya dito. No? Ang balikat natin. Ano maganda nga, ibalik mo sa mga. Maghahat po ang push natin. Para lumambot na. Taas mo ulo. Pamay si Tiyan. Sa dibdib ka po po ng muna. Inhale. Exhale. Ha? Tapos ang gagawin ko, higa ka lang, relax ka lang. Ha? Yeah. Relax ka lang. Inhale. Exhale. Higa lang muna. Relax mo lang. Yeah. Muna hila ka? Muna hila? Meron? Mas magaan ngayon kaysa kanina. Painitan mo lang ha? Painitan. Yung bangon. Bangon. Yan. Mas malambot siya ngayon. Painitan mo lang mo. Para ito. Tumambot. Mas kapag mo tumambot ha? Virgin coconut milk ko gamitan ha? Ano po?